Okay, good morning everyone. Now for lesson 2, I'm going to discuss the language used in academic writing. So from the lesson 1 that we discussed from the previous days, I already discussed the academic writing. Now today, ituturo naman natin or i-discuss ko naman po kung ano ba yung mga language na dapat nating gamitin pag nagsusulat na tayo using academic writing. So, So, meron ditong mga task na hindi ko na masyadong i-ano to kasi task lang naman yan. It's just a um, exercises. So, dito tayo sa lecture. So, focus 1 tayo. Academic language represents the language demands of school. Ayan. Pag sinabing academic, like what I've discussed sa naunang discussion, pag sinabi natin academic, it regards or it represent sa school mismo. Wala na pong iba kundi sa school. Academic language includes language used in textbooks. Yung mga nababasa nyo sa libro, yan ay example ng academic language. Yung mga, pag nasa classroom tayo, if your teacher and your colleagues or the principals or kung sino pang mga authority na meron sa school na nagsalita sa inyo, it is part of academic language. Yung test papers ninyo, quizzes, test questionnaires, that is example of academic language. And each discipline. So may mga kanya-kanya po yung mga discipline na gamit. So it is different in vocabulary. Magkaiba po yan siya sa vocabulary. Pag sinabi natin vocabulary and structure, ito po yung everyday spoken natin of English of social interactions. For example, nag-usap kayo ng parents mo or ng mga friends mo using English. Hindi pa rin po iyon kasama sa academic language. Kasi 'di ba, like what I've discussed earlier, na pag sinabi nating academic, sa school lang po iyon, sa academe lang po iyon. Hindi po yun yan tina, tinatakel yung regarding sa everyday spoken natin. So, kahit mag-English kayo, mag-usap kayo ng English, hindi pa rin yung kasama sa academic language. So, each type of communication, both academic and social, has its purpose, and neither is superior to the other. So, kahit na ginagamit natin yung dalawang yan as a type of communication, for example, kahit nasa school tayo, gumagamit tayo ng academic language as a means of communication. Pag sa social naman, pag nakipagsalamuha tayo, English man yan or anumang dialect ang ginamit natin, it is part of communication pa din. Pero, may pinagkaiba po yan. May pinagkaiba po sila ng purpose at kanila pong superior. Pag sabi natin superior, mga ginagampanan. Iba-iba po sila ng mga ginagampanan. So, academic writing is generally quite formal. Ayan, na-discuss natin yan sa first lesson. Formal, objective, impersonal, and technical as illustrated in diagram below. So, to further understanding, meron tayong diagram dito. So, ayan po yung diagram natin. Academic language. Pag gumamit tayo or pag nagsulat tayo or gumamit na tayo ng academic language, itong tatlo ang dapat nating sundin. Una, formal. Avoid casual or conversational such as contractions and informal vocabulary. Na-discuss na rin natin yan. Bawal tayo gumamit ng mga salitang kalye. For example natin ng English, na may communication kayo or may pag-uusap kayo ng friend mo, nagchikahan kayo, pero English language ang gamit ninyo. Hindi pa rin natin mako-consider as formal 'yon. Kung ang ginagamit yung mga wordings is may mga wordings kayo na mga bastos, mga words na hindi na dapat hindi angkop sa mga nakikinig, mga ganun. So avoid po natin casual talking, parang casual conversation. Kasi pag ganun po, magpapasok na po yun siya sa informal. Next, sa objective. Avoid personal or direct reference to people or feelings. Iwasan po natin yung
nagde-derive sa emotions. Mamaya may mga example po ako kung ano yung mga type or mga emotions na hindi natin dapat sinasama dyan. Technical, use vocabulary specific to the discipline. So, kung ano yung discipline na ginamit natin, dapat focus lang po tayo doon. So, ito po yon. Meron po tayong example niyan para mas malinawan kayo lahat. So it is formal by avoiding casual or conversational language such as contraction and informal vocabulary. Yun na yung kanina sinabi. It is impersonal objective by avoiding direct reference to people or feelings and instead emphasizing objects, facts, and ideas. Ayan. Dapat meron tayong mga valid proof, may mga basihan tayo para hindi magiging para maging kapanipaniwala ang ating academic language. So, furthermore, you can make your writing more formal, objective, and technical by following examples below. So, ayan po, medyo nawala tayo kanina. So, again, ito na po yung may makikita natin sa objective. Ang sabi dyan, move information around in the sentence to emphasize things and ideas instead of people and feelings. Like what I've said earlier, iwasan nating mag-direct sa emotion or sa feelings ng isang tao. For example, instead of writing, I believe the model is valid based on these findings. Pag sabi I believe, parang hindi kasi tayo sure dyan. Pag sabing I believe, ikaw lang mismo, you believe in that. How about the others? Baka ikaw lang ang naniniwala, yung iba pala ay hindi. So parang hindi na siya kapanipaniwala. Instead, these findings indicate that the model is valid. So parang hindi mo opinion ang ginamit mo or hindi emotion mo ang ginamit mo. Hindi feelings. Kahit nasabihin ko, gusto ko to siya, naniniwala ako na itong model na to ay valid talaga based on these findings. Based on these findings, nag-focus ka lang sa isang findings. Paano pag nabasa pala yan ng ibang tao? Sabi niya, ay hindi naman ako naniniwala na ganyan. So para mas more convincing siya, dapat these findings, so sinabi mo doon, itong mga survey ko, ito yung mga nakalap kong proof na nagpapakita or nagpapatunay na itong model na ito ay valid. For example, sa cellphone, sabihin mo, yung Realme, sabi mo, naniniwala talaga ako sa Realme na maganda siya for gaming. Naniniwala ako base sa mga nakuha kong findings. So, you believe. How about the others? Hindi naman natin masasabing naniniwala lahat. So, instead of using those I believe, sabihin na lang, this cellphone or the Realme indicates that this finding indicate that Realme is valid for gaming. Parang ganun. So, parang pag sinabi kasi nating wordings, gumamit tayo ng generalized words. Yung parang hindi lang isa ang sakop, dapat pangkalahatan. Next, dito na tayo sa technical naman. You need to develop a large vocabulary for the concepts specific to discipline or specialization you're writing for. To do this, take note of terminology used by your lecturer and tutor as well as in your readings. Now, pag binasa mo na yung isang text, may mga wordings po kasing may mga writers po na gumagamit ng mas malalalim na mga salita. So, to make it for example, binasa mo yung text, hindi mo masyadong naintindihan. Pagdating nung sa'yo, pag inano mo na siya, take down or take notes all the terminology na hindi mo maintindihan. Then, go further research. Ito pala ibig sabihin nito. Ganyan, ganyan. Para mas maintindihan natin. Yun yung sa technical. Iwasan po natin gumamit ng mga malalalim na salita kung hindi naman po angkop sa mga readers natin. For example, gumamit ka ng malalim na salita, yung mga terminology na hindi maintindihan ng basta-basta. Tapos, ang readers mo or yung respondent mo pala, mga bata, grade 1, mga elementary, tapos hindi pa nila na-encounter yung word na yun. Mahihirapan sila. So, parang mawawala sa bahala or mawawala ng saysay yung sinusulat mo.
Pag ganun, for example naman, ang wordings mo naman ay masyadong bata, pambata, pang elementary. Tapos ang mambabasa mo ay college, grade 12, or senior high, or mga professor, mga professional, yun yung readers mo. Parang pagdating sa kanila naman ay parang basic na. Parang wala nang chill or wala nang um, lakas yung vocabulary mo. So, in writing or in using technical, make sure na isipin din natin yung mga readers natin. For example, kung ang readers mo, gusto mong makabasa ay pangkalahatan, pwedeng matanda, pwedeng bata, i-neutralize natin ang gamit natin na words para hindi sila din mahirapan. Meron pa dito, avoid contractions. For example, pag sabi natin contraction, yung pinapaliit yung words na um, may mga words kasi tayo sa English na imbis na ganito yung tamang gamit, pinuputol natin or pinapaikli natin to lessen the spaces or the words. For example, imbis ang correct po diyan, pag formal dapat ang ginagamit talaga natin ay did not. Pero sa mga informal natin, pag hindi siya informal writing, pag informal writing siya, ginagamit natin didn't. For example, is not. Ginagamit natin isn't. Meron pa, does not. Yun yung correct. Pero ginagawa natin doesn't. Ang cannot. Ang cannot ay ginagawa natin can't. Yun po ay bawal po sa formal writing. Especially sa research ninyo. Bawal kayo gumagamit ng mga contractions words. So, dapat buo po yan. Kung did not, did not. Hindi po pwede yung didn't. Pag is not po talaga yan. Hindi isn't. Pero kung nagsulat ka naman, hindi naman siya formal writing, you can use naman din. You can use isn't, yung did not, didn't, does not, doesn't, pwede nyo gamitin yan pag informal. Pero pag formal, gamitin po natin yung tama. Did not, is not, does not, at marami pa pong iba. So, avoid evaluative words that are based on non-technical judgments and feelings. Ayan. For example, valid or did not demonstrate. So, yan po yung tama. Sabi mo, hindi naman po valid yon. Instead of sabi mo, hindi naman po valid yung ganito niya, hindi valid yon. Yan yung po yung tama. Instead of using amazing. For example, wow, his or her writings is very amazing. So, parang nag-focus ka na dun sa feelings mo. So, tanggalin po natin amazing. Pwede natin sabihin na, oh my God. Oh my God. Natuloy ako. So, pwede natin sabihin na, his and her writing is valid enough. Yan. Makatotohanan. Mas makakatotohanan siya pakinggan pag valid ang gamitin natin instead of amazing. His or her writing is amazing. Amazing? Para sa'yo, amazing. Pero para sa amin, hindi. So, ganun po. Iwasan po natin yon. Next, disappointment. Same lang yun sa demonstrate. Disappointment. So, iwasan po natin yan. Be careful about the meaning of technical terms. Often the same word has different meaning in another discipline. Ito naman, medyo complicated to. Kasi sa English words, may mga words na maraming gamit, pero iba't iba ang meaning. So, wala po kasi ako example dito. Kasi pag sabi natin discourse, ang discourse ay marami po kasing gamit yan. Marami yan gamit or marami siyang meanings. So, be careful on that. May same spelling, same words, same sounds, pero ang meaning ay iba't iba. So, be careful din tayo dyan. So, as much as possible, kung may mga ganun po na same ng spelling, same ng words, tapos iba ang meaning, gumamit na lang po tayo ng ibang meaning na mas related doon or mas close related doon sa gagamitin sana natin. Next,
Avoid emotional language. For example, instead of strong words such as wonderful or terrible, use more moderate words. So, yun na po. Kung ang readers natin ay pwedeng mga bata, pwedeng mga matatanda, pwedeng elementary, pwedeng college, i-moderate lang po natin yung words. Huwag naman natin masyadong um, palalimin yung ating words kasi hindi po yan maiintindihan ng mga bata. Like ngayon, lagi namin itong nakikita sa essay ng mga bata or sa essay ng mga students na may iba, ang lalalim ng mga words na maski kami ay first time pa lang namin ma-encounter. So, anong makukonclude ng isang teacher doon? So, maybe, he or she plagiarized, kinapi-paste lang niya, kinuha lang niya, ganun po. So, be careful on that. So, avoid intense or emotional evaluative language. For example, ito, parents who smoke are obviously abusing their children. So, masyado siyang um, obvious. Parang masyado siyang direct to the point na mga magulang ang nag-a-abuse, yung mga naninigarilyo yung nanay ang nag-a-abuse sa kalusugan ng kanilang mga anak. So, parang mga magulang, hindi lang naman mga magulang. For example, sa isang family, sabihin na natin naninigarilyo, nag-smoke si tatay, yung papa. Oo, nakaka-abuse siya, pero wag naman nating i-focus lang doon sa tatay. Kasi outside the family or sa paglabas din naman ng bata, hindi tayo sure kung sino-sino yung mga nakakasalamuhan niya na naninigarilyo. So, instead of using that, we can use second hand. Instead of using parents, gamitin natin second hand. Pag sinabi kasing second hand, generalize na to. Lahat. Maski babae, lalaki, tomboy, bakla. Basta second hand, lahat po yan. Ibig sabihin ng second hand, yung parang naniniga, for example, nakukuha ng mga bata ang smoke or effects or harmful effects doon sa second hand smokers. Yung parang hindi na siya nakafocus lang sa parents. In generalize na po. So, dapat po ganun yung mga wordings natin. Use the key categories of relationships in your discipline. That is the way information and ideas are organized into groups. Ayan. For example, pag sinabi nating science, pag sinabi naman natin, pag hindi tayo dapat mag-focus lang sa science. Kasi pag sinabing science naman, pwede nating may kanya-kanya kasing level or may kanya-kanyang categories ang science. May kanya-kanyang types po yan. So, dapat ano din tayo aware. For example naman, math. Hindi naman natin pwede sabihin na mathematics. Anong types ng mathematics po? Iyon. Mayroon kasi tayong sa mathematics, meron tayong algebra, meron tayong geometry, meron pang kung ano-ano pa. Sa English naman, hindi natin pwedeng sabihin na English agad. Kasi pag sinabing English, general po yun. Sa English, pag himay-himayin natin yung English, meron po yung figure of speech, grammar, syntax, errors, ano pa ba? Pronouns, types of nouns. So, mag-ingat po tayo sa paggamit sa mga words na nagsiseparate. For example, gagamit tayo ng law. Law, anong batas? Marami po kasing batas. Pwedeng yung mga karaniwang batas or yung mga statute statute na mga batas. Kasi for example, common law, so usually nakikita po yan sa bahay. Magkaiba naman po yung statute law. Pangkabuo sa pang-state naman po yun, pang buong bansa naman po yun. So be careful po tayo sa paggamit noon. Meron din dito. Instead of using absolute, positive, and negative such as proof or wrong, use more cautious evaluation such as strong evidence yung, or less convincing. Hindi naman natin sabihin na, yung ano niya, yung pinakita sa akin ay talagang yun yung proof, yun yung basihan. How strong the proof is. So, dapat yung nakalat naming ebidensya ay talagang mas matibay. Yun, yung example, strong evidence.
Meron din tayong less convincing, hindi masyadong kapanipaniwala. Next, show caution about your views or to allow room for others to disagree. So, ito naman ay, for example, meron siyang, I think secondhand smoke causes cancer. There is evidence to support the possibility that second smoke increases the risk of cancer. Kasi pag sinabi natin, I think, gumamit tayo ng ganyan, parang sa isip ko, or parang hindi ka sure. Kasi ikaw lang naniniwala nun. Sabihin mo na, iniisip ko na parang second-hand smoke causes cancer talaga. Pero, to make it more kapanipaniwala sa mga readers, why not use there is evidence to support the possibility that secondhand smoke increases the risk of cancer. So, parang may mga ebidensya po na talagang nagpapatunay na ang second smoke ay nagpapataas na magkaroon ka ng cancer. Yun yung magandang yun yung tamang construction. Unlike kasi pag, I think, sa parang ang second hand po ay nakaka-cause ng cancer. Parang, hindi ka sure. Hindi valid yung ano mo, parang hindi siya matibay. Next, knowing these distinctions will help you structure your writing and make it more technical and analytical. So, pag nasunod mo na or pag naaral mo na or na-master mo na yung formal writings at saka yung sa objective at saka sa structure, makakapag-produce ka na ng mas okay at mas better na what do you call this? Mas better na writings. So, meron pang last, we have find authoritative sources such as authors, researchers. Yan, humanap kayo ng mga gawa ng ibang tao na angkop doon sa binasa mo para to support, para bigyan ka ng suporta. Um, for example nga doon sa academic freeze, magsusulat ka ng isang opinion mo doon about sa academic freeze. So, kuha ka ng mga ibang gawa ng mga authors or researchers na nagsulat din na ganun para meron kang basihan na talagang dapat ipatigil ang academic freeze. Just ayan, meron diyang language is in my view, clearly something social right as according to Holiday na dapat marunong tayong gumamit. Pero pag gumamit naman po tayo ng ibang ng mga gawa ng iba as our reference, make sure to provide credits. Wag naman nating i-ano lang. Wag naman natin silang anuhin kasi gawa po iyon nila, ginamit lang natin to support our writings. So, parang research nyo. Hindi lahat ng nilalagay nyo dyan sa research nyo ay sarili nyong opinion. Nagbe-base din kayo sa mga opinion or sa mga researchers na nakakuha or nag-research regarding or related sa topic ninyo. Kaya nga tayo may mga references. So, yun po. So, again, if I'm not mistaken, this is the last slides